entrepreneurs. Live and love local as we discover and promote local businesses in the region. Out with business as usual, in with business unusual. Join me, Colette Hanson Hizon, every Wednesday, 7 p.m. only here on CLTV. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Health protocol sa face-to-face classes, sentro ng dry run ng isang elementary school sa Mexico. Kawalan ng sapat na suporta mula sa gobyerno, daing ng ilang mga magsasaka. Pampanga posibleng isa-ilalim na sa Alert Level 1 sa darating na Marso ayon sa UP Octa Research. At Sharon Cuneta, nagpasalamat sa mga celebrity at Kabalen volunteers na sumusuporta sa Team Lenny Kiko. The new Mitsubishi Strada Athlete. Unleash the athlete. America's best-selling truck is here. More power, more tech, more truck. Ford F-150. Magandang gabi ka rin iyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Dahil sa patuloy na pagbaba ng bilang ng mga nakahawa ng COVID-19 sa Pampanga, posible raw na isa-ilalim na lamang sa Alert Level 1 ang lalawigan sa darating na Marso ayon po yan sa pag-aaral ng UP Octa Research Team. May detalye na balitang yan si Paulo G. Santos. Maituturing daw na nasa low risk level na ang lalawigan ng Pampanga pagdating sa COVID-19 incidence ayon yan sa pag-aaral ng UP Octa Research Team. Punto daw ito ng patuloy na pagbaba ng bilang ng mga nahahawaan ng COVID-19 sa bawat bayan at syudad. As of February 22, ang highly urbanized city ng Pampanga umangalawa sa NCR na may 0.91% na average daily attack rate. Well, sa Pampanga, as a whole, as a province, nasa low risk pa rin naman siya. Pero yung daily attack rate sa Pampanga as a whole is 1 per 100,000. And this is considered very low level. Ayon kay Dr. Guido David, Senior Research Fellow ng UP Octa Research Team, magandang pamantayan din yon ang pagbaba ng positivity rate ng Angeles City na nasa 2% lamang. Mas maluwag na rin umano ang hospital facility ngayon
dahil 4% lamang ang hospital utilization rate o 4 sa kada 100 COVID bed ang okupado. Ayon kay Dr. David, may rekomendasyon na ang Metro Manila Mayor sa IATF na ibaba sa Alert Level 1 ang NCR. At dahil hindi raw nagkakalayo ang datos ng Pampanga sa National Capital Region, baka maaari ring makasabay ang lalawigan sa pagsailalim sa Alert Level 1 simula March 1. So yung ADAR sa Metro Manila, although hindi pa siya kasing baba sa Pampanga, nasa 1 na lang sa Pampanga. Sa Metro Manila, nasa 2.75. Pero we're projecting naman by March 1, it will be nasa mga 2 na lang siya, which would be enough, we think, para i-justify yung de-escalation to alert level 1. Bukod sa positivity rate o bilis ng hawaan sa isang distrito, nakasalalay din umano sa vaccination rate ang magiging basehan ng IATF kung ibababa sa Alert Level 1 ang isang probinsya. A other factor na kinakonsider ng government, local, and national, pati yung Department of Health, yung vaccine coverage. So yun, wala akong data, pero from my understanding, syempre, mataas yung vaccine coverage sa Metro Manila. So, isa yata sa mga requirements for de-escalation to alert level 1. I don't have data for all the areas, pero I mean, I can check sa Pampanga kung ano na yung vaccination coverage. Pero this would be one of the factors para basis nila kung pwedeng ibaba to alert level 1. Sa COVID-19 bulletin ng Provincial Epidemiology and Surveillance Unit ng Pampanga as of February 22, 10 na lamang ang bagong kaso ng COVID-19. Kapuna-puna ang 0 case sa siyudad ng San Fernando at 8 bayan ng Pampanga. Samantala, mayroon namang 416 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa buong probinsya. Paolo G. Santos, CLTV News. Nagsilbing dry run pa lamang sa ilang paaralan sa Pampanga ang opening ng face-to-face classes ngayong Pebrero. Kaya naman sa isang elementary school sa Mexico, sumentro sa pagsunod sa health protocol ang mga naging aktibidad sa unang araw ng klase. Silipin natin yan sa ulat ni Jana Lumba, Parunga. Ito ang eksena sa unang araw ng face-to-face classes sa Concepcion Elementary School sa Mexico, Pampanga. Mula sa gate dapat nakalinya ang mga bata. May 1 metrong distansya, didiretso sa may washing area para maghugas ng kamay. May marka sa bawat dadaanan. Bawal ang sabay-sabay hanggang makapasok ng silid-aralan. Sa bawat hakbang, nakaalalay ang mga guro para sanayin ang mga bata. Madali po silang turuan. During the protocol po, nung nagpa-practice po kami, kung paano sila maglakad, very behaved naman po sila. Ito na rin ang unang aralin o lesson ng mga mag-aaral para sa unang klase sa silid-aralan pagkatapos ng 2 taong distance learning. Ayon sa head teacher na si Giyang Jennifer Basilio, handa na ang mga bata sa aspetong pangkaligtasan. Tingin ko po kaya-kaya na po nila kasi po every now and then po nire-remind po naman sila ng mga guro yung mga safety protocols if and when papasok po sila sa school. Makikita naman umano na talagang pinaghandaan nila ang pagbabalik ng klase pagpasok pa lamang hanggang sa paglabas ng paaralan. Sa mga sistemang pinaiiral, hindi naman umano magkakaroon ng anumang physical contact sa pagitan ng mga bata. Para sa kinder at grade 1, mayroon pa ring plastic barrier ang mga desk. Sa kabila ng paghahanda ay nasa 30% pa rin umano sa mga magulang ng mga estudyante sa Concepcion Elementary School ang ayaw pang papasukin ang kanilang mga anak. Kaya sa halos 300 na naka-enroll na estudyante, nasa 145 lamang ang may consent ng magulang para pumasok. Hindi naman umano ito sa pilitan. Sa tinatawag na progressive face-to-face learning, salita ng face-to-face classes at modular learning. Kung ayaw ng face-to-face, itutuloy ang pagmumodule. Meron po kasi tayong dalawang option, A and B. Yun pong una, 1 week na face-to-face and then second week po, modular sila. And then third week, face-to-face, and then fourth week, modular na naman po. Hindi naman po sila mapag-iiwanan. Modular pa rin po yung mga batang ayaw pumasok. Bagamat makikita na ang guro at mga estudyante, bawal pa rin umano ang mga interactive activities sa mga aralin o aktibidad sa loob ng klase. Yung K-12, pinopromote po yung collaborative learning, no po. Pero this time po kasi bawal po yun, yung mag-group sila, magkiki-interact sila sa kapwa nila learners. This time, more on, nakaupo na lang po sila sa mga upuan nila.
Samantala, ang unang araw ng pagbubukas ng klase sa ilang paaralan sa Mexico, Pampanga ay dry run pa lamang. Hinihintay pa umano ang concurrence sa opisyal na pagpayag ng lokal na pamahalaan para magtuloy-tuloy na ang pasukan. Kung walang magiging problema ay magsisimula na ang regular classes sa February 28. Kailangan po natin ng barangay concurrence. Yung pong barangay concurrence, yung po yung permit ng barangay na willing na po siyang magpapasok or willing na po siyang mag-take risk para papasukan po yung mga bata sa eskwelahan. And pangalawa po yung LGO concurrence, yun po yung certification galing po kay Mayor TDC Tumang, na handa na rin po siyang magbigay ng permit para makapasok po yung mga bata. Jenna Lumbang Parungaw, CLTV News. Patuloy ang pagbaba ng bilang ng mga aktibong kaso ng COVID-19 sa mga syudad sa Pampanga. Sa kabila nito, pinalalahanan ng publiko na magpabakuna upang magkaroon ng proteksyon laban sa sakit. Ang latest COVID situation sa mga lungsod sa Pampanga sa ulat nito. Patuloy ang pagbaba ng bilang ng kaso ng COVID-19 infection sa mga syudad sa Pampanga. Isang linggo na rin mula na isailalim ang buong lalawigan sa Alert Level 2 na nagresulta naman sa pagluluwag ng ibang mga protokol. Sa lungsod ng Mabalacat, nakita ang pagbaba ng infection sa unang linggo pa lamang ng Pebrero. Ditong Sabado, February 19 naman, walang naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa syudad. Kauna-una ang pagkakataon ngayong 2022. As of February 21, 10 aktibong kaso sa syudad. 3 sa Lacandula, 2 sa Santa Ines, Santa Maria at Tabon at 1 kaso sa Sapang Biabas. Ayon sa City Health Office ng Mabalacat, malaking bagay daw dito ang vaccination program na kanilang inilunsad. Sinimulan na rin ang pediatric vaccination para sa mga 5 to 11 years old nitong nakaraang linggo. Sa syudad naman ng San Fernando, wala ring naitalang bagong kaso ng COVID-19 noong February 22. 35 ang bilang na aktibong kaso mula sa 16 na barangay ng syudad. Patuloy rin ang vaccination rollout para sa mga batang edad 5 hanggang 11. Sa Angeles City, puspusan na rin ang local government sa pagsasagawa ng pediatric vaccination. Tuloy-tuloy din ang pagbabakuna sa mega vaccination facility. Sa February 22 COVID-19 update ng syudad mula sa 0 case itong February 20, may isang bagong infection ng COVID-19 ang naitala. Nasa 16 naman ang aktibong kaso na binabantayan. Samantala nagpaalala ang DOH sa fully vaccinated individuals na mahalaga rin ang pagpapabooster shots. Kaya patuloy ang kanilang paghihikayat sa mga hindi pa nagpapabakuna na magpabakuna na upang magkaroon ng proteksyon sa malalang epekto ng COVID-19 at magpabooster shot naman sa mga nakakumpleto na ng 2 dose. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Kawalan ng sapat na suporta mula sa gobyerno, daing ng ilang mga magsasaka. Sharon Cuneta, nagpasalamat sa mga celebrity at kabalan volunteers na sumusuporta sa Team Lenny Kiko. At ilang opisyal ng pamahalaan, ginunita ang naging panunungkulan ni Tarlac 1st District Representative Charlie Coangco. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Now tell me what you gonna do when it ain't nowhere to hide. When judgment comes for you, let's see you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, crossroads. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, crossroads. See you at the crossroads. Next on Business Unusual. Recent TOFA 2022 awardee for youth service.
and owner of one of the best ISO training and consultancy services. Let's get to know Earl Tongol on Biz Insider. Featured on Biz Labs. Looking for a fun place to have coffee, enjoy Japanese food and delicious cafe treats? Spend time with cats and shop for your fur baby's needs. Let the paw prints begin as we discover Angeles Meow Time located in Angeles City, Pampanga. Let's get down to business with Nicolette Henson. He's on this Wednesday, 7 p.m. Tune in to CLTV or catch our live simulcast in our official Facebook accounts. Business Unusual, all here on CLTV. Abangan sa susunod na episode ng Let's Talk Heart to Heart. Pag-usapan natin kung paano isinasagawa ang CPR sa panahon ng pandemya. Ang sudden cardiac arrest ay maaaring mangyari kanino man. Wala po itong pinipiling oras at lugar. Kaya napaka-importante po na matutunan natin kung paano gagawin ng CPR dahil ito ay nakakasagip ng buhay. Dagdagan ng inyong kaalaman sa tulong ng mga eksperto sa kalusugan mula sa Philippine Heart Association Central Zone. Let's Talk Heart to Heart, tuwing Sabado, alas 8 ng gabi, dito lamang sa CLTV. Nagbabalik po ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, naglabas ng kanilang sentimiento ang ilang farmer leaders sa Nueva Ecija sa isinagawang konsultasyon ni Presidential Candidate King Lacson at dating Department of Agriculture Secretary Manny Piñol na tumatakbo ng mga senador. Hiling nila na masolusyonan daw sana ng susunod na lider ng bansa ang mga issue na kanilang inilata.
May ulat si Jano Lambang, Barunga. Ang mga magsasaka sa Nueva Ecija ang pinuntirya ng serye ng kampanya ng tambalang Senator Ping Lacson at Senator Tito Soto. Sa pagkakataong ito, kasama rin si dating Agriculture Secretary Manny Piñol na humahabol naman bilang senador ng bansa. Diniretsa ng ilang farmer leaders ang mga kandidatong nabanggit kaugnay ng kanilang mga problema sa agrikultura. Inilatag nila ang mga issue na dapat umano ay tutukan ng susunod na magiging lider ng bansa. Ang magsisibuyas na si Teddy Ramos na kumakatawan sa mga onion farmers sa Talavera, Nueva Ecija, importasyon ang naging reklamo. Ang problema po namin sa sibuyas ay mahal na farm inputs. Pumapasok ang importation during the harvest season. Tapos napaka-kaunti ng post-harvest facilities para paglagyan ng mga maliliit na magsasaka. Ang magugulay naman na si Orlando Corpus naghihinanakit kung bakit kulang umano ang suporta sa kanilang vegetable farmers kumpara sa mga magpapalay. Yung pong subsidiya, bakit po ganun? Binibigyan po natin yung palay ng subsidy, ng pataba, ng binhi. O po yung gulay nagbibigay. Bakit po yung gulay, yung mais, hindi po natin maisama? Lalo na po yung sibuyas. Kasi po sa larangan po ng pagsasaka, iba po ang korte ng sibuyas. Alam po natin na per hectare, malaki po ang puhunan yan. Hindi po katulad sa palay. Sa bahagi naman ng pag-aalaga ng hayop o livestock, idinaing ni Lito Manangkil ang kakulangan ng materyales para sa magandang produksyon. Hindi man pa rin po ang ruminants, lalo na po ang kambing at saka tupa. Kaya lang po wala kaming magandang production, hindi kami makapag-breed ng maganda dahil wala po kami magagandang materyales. Sa pahayag ni Senator Ping Lacson, ang lahat ng mga problema ng magsasaka ay nag-uugat sa korupsyon sa pamahalaan. Kailangan umano magkaroon ng ugnayan sa pagitan ng gobyerno at ng agriculture sector para matugunan ang kanilang idinulog na mga problema. Hindi namin pwedeng sabihin, alam namin lahat. Kaya nga tayo merong ugnayan, matuto kami sa inyo at makuha nyo rin kung anong aming isipan, opinion, para i-resolve o payabungin ang buhay ng mga magsasaka. So, Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Hindi naging hadlang ang bagyang pagbuhos ng ulan para lumabas sa kalsada ang mga taga-suporta ni Vice Presidential Candidate Senator Kiko Pangilinan sa Tarlac at sa kanyang hometown sa Santo Tomas, Pampanga. Kasamang nag-ikot ni Senator Kiko ang kanyang may bahay na si Sharon Cuneta na nagpaabot naman ng taus-pusong pasasalamat sa mga Cabalena volunteers at maging sa celebrity supporters ng Team Lenny Kiko. Narito po ang report. Umaga pa lamang ay nag-ikot na sa lalawigan ng Tarlac sina Vice Presidential Candidate Senator Kiko Pangilinan at kanyang may bahay na si Sharon Cuneta nitong Martes, February 22. Hindi lamang ang kandidatura ni Pangilinan ang ikinampanya na mag-asawa kundi ang lideratura ni Vice President Leni Robredo para sa pagkapangulo na nangako ng isang gobyernong tapat. Matapos makipagdialogo sa mga magsasaka at maging sa mga estudyante sa Tarlac State University, nagtungo ang grupo ni Pangilinan sa Pampanga, ang hometown nilang mag-asawa. Mga kabala namin yan, talaga po ang magulang namin, ang daddy niya, ang mama ko, lahat ng Gamboa ay tiga dito sa Pampanga. So talaga po, ang mga tradisyon namin, mostly Kapampangan din. Kwento ni Sharon Cuneta, nakakataba ng puso ang paglapit ng mga volunteers para sumuporta sa kanilang krusada na magkaroon ng isang matapat na gobyerno. Maging ang mga artista na busy daw sa trabaho, hindi nawala ng oras para magpakita ng pakikiisa sa Team Lenny Kiko. Kabilang na sa mga artistang voluntaryong nagbigay ng suporta sa Team Lenny Kiko ay sina Liza Soberano, Nadine Lustre, Gab Valenciano, Janelle Salvador, Ryan Cayabyab, Cherry Pie Picache, Ago Isidro, Maxine Magalona, Marjorie Barreto, Maricel Soriano, Regine Velasquez, Nikki Valdez, at marami pang iba. Ang una, nagpapasalamat ako dahil napakarami ng mga artistang kahit hindi naman malapit sa akin at mas bata pa nga, yung iba mas matanda.
yung iba kaedad ko, hindi ako kasi nagtatanong, pero sila mismo yung kusang lumalapit para mag-alay ng suporta kay Kiko. Yung iba sa social media na lang namin nakikita sinusuportahan pala si Ma'am Lenny at si Kiko. Dagdag pa ni Megastar, naunawaan daw niya ang usapin ng talent fee ng mga kasamahan niya sa showbiz industry pagdating sa pag-endorso ng mga kandidato. Pero binigyang diin niya na ang mga artista at iba pang celebrity na tumitindig para sa Team Lenny Kiko ay pawang mga volunteers lamang. Eh, wala naman kami nung kasing laking kaban na pagkukunan katulad nung ibang mga kumakandidato rin. Kaya talagang we depend on our volunteers na the spirit of volunteerism has parang come alive again. And not just yung mga kapwa ko artista, kundi sa tao mismo, sa publiko. Tapos yung artista rin na may boses lahat at may impluwensya. I'm very grateful to them. Samantala, kasama rin ni Senator Pangilinan sa pag-iikot sa Pampanga Tarlac ang bunsong anak ni Vice President Leni Robredo si Jillian. Trending ngayon sa social media ang kanyang sariling rendition ng awiting Paraiso. Ayon sa kanya, may mahalagang mensahe ang nasabing awitin sa tulad niyang kabataan na maghahalal ng lider ng bansa. Alam ko po yung tinta na yun simula nung bata pa ako. Pero siguro nag-iba lang yung meaning niya habang ngayon. Ito din yung nangyayari. Ayun. Siguro iba-iba. Parang ngayon po mas iba na yung meaning niya ngayon dahil iba na yung laban. Paolo G. Santos, CLTV News. Nagpabot ng mensahe ng pakikiramay at pasasalamat ang mga nakasama ni Yumaong Tarlac 1st District Representative Charlie Coangco sa kanyang paninilbihan sa gobyerno. Martes, February 22, nang i-anunsyo po ng kanyang may bahay ang kanyang pagpanaw. Narito ang report. Matapos ang balitang pumanaw na si Tarlac 1st District Representative Carlos Charlie Coangco, dumagsa ang pakikiramay mula sa iba't ibang taong kanya nakatrabaho at nakasalamuha. Isa na rin si Tarlac Governor Susan Yap na sinabing isang kaibigan at maawaing lingkod bayan si Coangco. Dagdag niya, tunay na minahal ang mga Tarlaceñong kongresista dahil sa kanyang pagiging mapagbigay at pagmahal sa iba. Bukod kay Yap, ipinahatid din ni Kapas Mayor Reynaldo Katakutan ang pakikidalamhati ng kanyang pamilya at ng buong Kapas sa mga naiwang mahal sa buhay ni Coangco. Nagpasalamat rin si San Manuel Mayor Doña Tesoro sa mga naging tulong ni Coangco sa kanilang bayan. Sa post ni Tesoro, sinabi nitong di kailanman nakalimutan ni Coangco ang San Manuel. Nakikiramay rin si Governor Eugenio Jose Lacson at ang Provincial Government ng Negros Occidental kung saan nanungkulan si Coangco bilang mayor mula 1992 hanggang 1998. Naghatid ng mensahe ng pakikidalamhati sa mga naulila ni Coangco. Binalikan din ni Lacson ang legacy na iniwan ng dating mayor sa kanilang lugar. Nag-abot din ng kanyang pakikiramay si Bacolod Mayor Bing Leonardia gamit ang isang Facebook post kung saan ipinagmalaki niya ang pagkahalal noon ni Coangco bilang presidente ng Negros Occidental Football Association. Matuturing na very visible political figure at sports leader si Coangco ayon kay Leonardia. Hiniling naman ni bagong Mayor Nicolas Yulo na ibaba at ilagay sa half-mast sa mga bandila ng Pilipinas, sarap na mga pampamahalaang gusali bilang pagbibigay pugay at pag-alala sa mga nagawa ni Coangco. Si Coangco ay naging chairperson ng House Committee on Flagship Projects and Programs at vice chairperson ng Committee on Appropriations. Bago maupong kinatawan ng unang distrito ng Tarlac, naupo siya bilang kinatawan ng ika-4 na distrito ng Negros Occidental. Samantala, wala pang inilalabas sa detalye ang pamilya kaugnay sa burol at libing ng kongresista. JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Kilalanin ang kandidatong si JV Ejercito, senatorial candidate. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo.
Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Love is not a miracle nor a fantasy. It is a very fabric that holds life together. What gives meaning to our life? We are born as loving beings, and we can deepen our love through practice and intention. The more we cultivate loving, the more love there is in our life. Discover all that life and love has to offer. Nagbabalik po ang CLTV News. Mga karehiyon, para sa ating kilalanin ng kandidato, nakapanayan po na ating kasamang si Justin Dizon, si senatorial aspirant JV Ejercito. Panoorin po natin ito. Magandang araw po sa ating lahat. Isang karangalan po ngayon na makasama natin si former Senator Joseph Victor J.V. Ejercito. Magandang araw po sa inyo. Magandang araw din sa iyo, sa ating mga kababayan po dito sa Central Luzon, lalo na sa Pampanga. Kumusta po kayo, Sir J.V.? And parang busy ho kayo before the campaigning. You were making rounds around the country and you were a motoring aficionado. Kumusta po ang inyong paglilibot sa ating bansa? Well, actually, talagang mahilig ako magmotor talaga. That's my outlet eh. Yan yung pang escape, kumbaga. Pero, nagkaroon na rin ako ng proyekto parang pantulong na rin sa pandemya para mabuhay natin yung turismo, yung ekonomiya. So yung Philippine Motorcycle Tourism ay ating tinulak na inadapt naman ng DOT. No, yung magtulungan muna tayo by promoting yung magagandang lugar, hidden treasures, yung masasarap na pagkain. So yun yung aking ginagawa in my private capacity, no? Bilang tulong sa pagbuhay ng turismo at lalo sa ekonomiya. Alam naman natin even though na kayo ay naglilibot, alam naman natin na there's still a problem with the pandemic na. And mga frontliners natin nahihirapan. And yung ating
medical industry nahihirapan din. And you have been one of the top proponent or kayo bang author ng Universal Healthcare Law, no? And ano sana ang naging bunga kung na-utilize na mabuti yung batas na isinulong po ninyo? Well, actually, ako ang principal sponsor talaga, author, no? Ako talaga yung nag-conduct ng hearings, nag-set ng direction, at nag-depensa nito sa floor, sa plenary. Isa sa mga rason, aminin ko sa inyo na nagdalawang isip ako kung tatakbo pa ako ngayon dahil ang bigat ng laban. Unang-una ay marami re-electionist, hindi ako nakaupo. Alam niyo naman, sabay kami magkapatid, factor yun. Talaga dalawang isip na ako kung tatakbo pa ako. Kaya lang sa nangyaring pandemya, no, na-expose yung kahinaan o yung weaknesses ng healthcare system natin. Yung inadequate health facilities, pag nagkakaroon ng surge, nakapila ang pasyente, kahit critical, hindi makakuha ng rooms. Pangalawa, yung healthcare workers natin, sila ang ating foot soldiers, sila ang ating panlaban, hindi ito mabigay ng gobyerno yung benepisyo, nahuhuli pa, o yung mga ibang privileges. Last but not least, yung problema sa PhilHealth, no, yung coverage, siyempre, talagang kinakailangan talagang maisaayos yan, no? Ang daming problema. Pero doon nung ako'y tumitingin from outside, sabi ko sayang kung talagang binigyan ng priority, kung talagang fully implemented ang Universal Healthcare Act. Ang lahat ng problemang ito ay talagang binibigyan diin at talagang binibigyan importansya ng Universal Healthcare Act. Unang-una yung health facilities. Isa sa priority programs, yung Health Facilities Enhancement Program, improvement ng mga hospitals, increase in bed capacity, no? Kasi lumalaki yung population natin, talaga kailangan natin mag-increase, mag-upgrade yung equipment at iba pa, no? Priority yan. Second, sa healthcare workers, ginaguarantee rin ng batas yung supply of healthcare workers. Dapat they should be given the justified salary, saka yung privilege and benefits. So, hindi natin kayang pantayan, no doubt, yung offer ng ibang bansa. Pero kung mabibigay man lang natin yung small things, no, mga PPEs, food allowances, palagay ko, mas marami ang mananatili po dito. Last but not the least, ang PhilHealth, kailangan talaga may ayos ito. No? Alam natin maraming problema ito. Kaya lang, hindi lang naman kasi PhilHealth ang may kasalanan nito. No? Marami rin kasi nagsasamantala sa PhilHealth na nagkiklaim, yung mga false claims. No? Kaya dapat ang PhilHealth may ayos. Yung pondo ng PhilHealth, dapat mapunta rin sa talaga nangangailangan. And ang tingin ko, as the principal sponsor, yung wisdom ng author, very important. No? Kasi ikaw yung may alam ng purpose, ng intent, and the history. No? Kaya isang sa mga layunin ko, kaya ako tumakbo ulit bilang senador, tingin ko ay obligasyon at mission ko na tapusin ang Universal Healthcare. Kasi hindi pa ito tapos. It's a 10-year program. Hindi naman kasi pagkapasa ito, gaganda na lahat. So, nais ko sanang ipagpatuloy. Gusto ko lang talagang tapusin. At natutuwa ako dito sa inyo. Nung kausap ko si nanay, no? Si Vice Governor Baby Pineda. Sabi niya, JB, alam mo, salamat sa iyo. Yung Universal Healthcare Act mo, dahil kami ay pilot area ang Pampanga. Marami rito ang mga indigents, mga PWDs at mga senior citizens. Zero balance billing na. Wala nang binabayaran pag sila po ina-hospital. Napakaraming naging benepisyo dito sa Universal Healthcare Law na pinasa ng ating bisita. Nabanggit niyo po kanina, Sir JV, no, na you talked about facilities, no, and you've also been advocating about infrastructure. What can you say about the present situation natin? Parang kung kailan sana patapos, ito na, umaarangkada na yung mga build programs. What can you say about this? Alam mo, happy naman ako, no, kasi matagal ko na talagang advocacy yung transport modernization, yung infrastructure development. I've always believed this is the real way na magpuproduce ng jobs at opportunities. Ito yung mag-spread out ng development. Hindi lahat ng tao nagsisiksika sa Metro Manila kasi nandun ang oportunidad. No? Tingin ko kailangan natin talaga isulong yung infrastructure development. Nakakatuwa naman, nagtugma doon sa vision ng Pangulo, yung build. Yung ako'y nasa Senado naman, ay talagang ni-request ko na ako po ang magdepensa ng halos lahat ng project ng DOTR. So, yung po North-South commuter line, ginagawa na po. Nandiyan na nga po sa Clark. Kung nakikita nyo, meron ng movement. No? Andiyan na nga po yung mga bagon sa Valenzuela Depot. Yung North Line going all the way which will run from Bulacan, Pampanga, Tarlac, Pangasinan, all the way to La Union, yung lumang linya.
ay bubuhayin po natin yan. High speed na po yan. Susunod yung South Rail, yung going to Bicol. No? Dapat buhayin yung Bicol Express din. Alam mo, kasi nakakalungkot, yung Bicol Line, dati buhay na buhay yan. Ay, ang alam ng tao ngayon, Bicol Express, pagkaya na lang eh. Kailangan buhayin natin yun. And for the first time in history, yung isa sa mga dinepensa tinulak ko, Mindanao Railway System, magkakaroon na at ginagawa na po yung Panabo going to Tagum. Kumbaga, hindi na drawing ito. Nakikita nyo na gumagalaw na. At isa sa mga dahilan na gusto ko rin makabalik, gusto ko rin pong tutukan dahil syempre, proud ako na ako po nagdepensa niya. Pero going back, ako po yung alam ng history, yung purpose at intent. So, sa tingin ko, ito yung talagang magpapakasigla na ekonomiya sa bawat probinsya. Kasi pag natuloy na yan, lahat ng probinsyang dadaanan ng railway station, magkakaroon ka ng automatic na yung commercial areas, industrial parks, at yung food terminals, pantulong sa agrikultura, matanggal na rin yung mga nagsasamantalang middleman, may buying station na doon, dadali mo na. So it's both cargo and passenger, hindi lang siyang passenger, cargo and passenger. You also gave your stand dun sa mga controversial na mga bagay na and nabanggit nyo na kailangan ding silipin yung kung pwedeng buksan, no? Pero kailangan pag-aralan yung Bataan Nuclear Power Plant. Saan po nanggagaling yung inyong stand dito? Sabi ko, kailangan maghanap tayo ng ibang sources of energy, of power, na mas mura. Kasi yung coal tayo, depende tayo sa coal, sa petroleum, napakamahal. Maganda sana kung geothermal. Marami tayo yan. Mas mura. Yung renewable, maganda rin kasi ano yan, libre, nandyan. Kaya lang intermittent. Ang kailangan natin, if we want to industrialize and develop, is really baseload power. Ano po ang baseload? Kailangan 24/7 ay nandyan, hindi intermittent. No? What can you say about dun sa ating road safety and road laws naman? Well, I think there we have enough road safety and laws regulation. Problema lang implementation, enforcement. No? Isa nga po sa akin pinasa dyan, yung Speed Limiters Act, para po yung dati kasi, natandaan nyo dati, ang dalas ng mga road accidents involving buses, no? Na fatal, nahuhulog sa rabin, overspeeding. Nung na-enforce yung batas, yung may limit na yung speed limiters na yung mga bus, mukhang hindi na masyado yung fatal accidents involving buses. Alright. So, Sir JV, naman tayo napasa tungkol sa road. I have a very last question and this is about the good one or the good son ba ito? And ano po bang ibig sabihin ng the good one, Sir JV? Well, alam mo, may naglalagay ng ibang ini-imply, pero ang sa akin, kaya ang history niyan, I am marketing myself noong 2019. I am selling myself. Tinanong nung agency, hindi naman niya ako kilala. Tinanong yung isang kaibigan kong kasi kailangan kong to do something drastic kasi mababang rating ko. So, kailangan tumaas. Sabi niya, sino ba si JV? Ano ba si JV? Sabi niya, basta mabait. Husay na tao. May performance. At malinis ang track record. Wala yung issue ng corruption. So, good performance, good track record, and good person. So, yun po yung doon po nang galing yung good one. At sa punto pong ito, pakinggan po natin ang mensahe po ni former Senator J.V. Ejercito sa atin. Ay, ako'y napapasalamat muli sa inyo, no? Lalo na rin sa CLTV sa pagkakataong ito. Ako po ay humihingi ng suporta sa inyo. Ako po ay nakikiusap. No? Ako ay talagang sana po ay hayaan niyo po akong tapusin ko lang ang Universal Healthcare Act. Again, it's a 10-year program. So it's a work in progress. Kailangan ko po tapos ito bilang principal sponsored author. Kaya sana po, hayaan nyo lang akong makabalik sa Senado. Tapusin ko lang po ito para po mas maramdaman ng sambayan ng Pilipinas. Kaya marami pa tayo kailangan asikasuhin. Marami pa tayong aayusin. Marami pa tayong good na gagawin. Kaya ibalik natin ang good sa Senado. JV Ejercito po. Number 22 sa balota. At dyan po nagtatapos ang ating panayam kay the good one, former Senator J.V. Ejercito. Ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po. Silipin naman po natin ang ilang update sa mga humahabol na pangulo ng bansa sa ulat ni Angelica Cara. Kinansela ang nakatakdang political rally ni presidential candidate Ferdinand Marcos Jr. sa lalawigan ng Antique matapos magpahayag ng disgusto sa social media ang ilang mga residente.
Gaganapin sana ang political rally sa Huwebes, February 24 sa Evelio B. Javier Freedom Park. Sa lugar na ito, napaslang noong February 11, 1986 si dating Antique Governor Evelio Javier na isa sa mga nanindigan laban sa diktaturyang Marcos. Itinuturing na bayani ng Antiqueños at Ilonggo si Javier na isang martial law victim. Ayon sa kanyang anak na si Gideon Javier, malaking insulto kung papayagan na gawin ang political rally ni Marcos sa mismong lugar kung saan pinatay ang kanyang ama. Tila naging mini reunion naman ng macho block ng Senado ang pagbisita ni Presidential Candidate Ping Lacson sa lalawigan ng Laguna. Ang macho block ng Senado ay binubuo ni na Senator Lacson, Senator Tito Soto, Senator Gringo Honasan, Senator Lito Lapid at ang adopted member na si Senator Manny Pacquiao. Nagsama sa isang station na Lacson, Soto at Honasan. Wala si Senator Pacquiao dahil kalaban nito sa pagkapangulo si Lacson habang hindi naman kandidato si Senator Lapid. Bumisita rin ang Lacson Soto tandem sa pampublikong palengke ng Santa Cruz, Laguna. Umani naman ng suporta ang kandidatura sa pagkapangulo ni VP Leni Robredo mula sa 47 dating cabinet members at government official ng Administrasyong Arroyo. Bagamat naging instrumento si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo sa pagkakabuo ng alyansang Bongbong Sara para sa kanyang mga dating opisyal, si VP Leni umano ang kailangan ng bansa para manatiling buo at ligtas sa gitna ng mga hamon. Bilang patunay ng suporta kay VP Leni ay pumirma ng Declaration of Support ang mga ito. Ilan sa kanila ay sina dating DepEd at DTI Secretary Jess De La Puz, SBMA Chairman Francisco Licuanan, Albert Del Rosario na Ambassador to US at iba pang dating pinuno ng iba't ibang departamento ng bansa. Pininterya naman ang serye ng kampanya ni Presidential Candidate Manila Mayor Isko Moreno ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Dito tinanggap niya ang suporta ni BARMM Chief Minister Ahod Ibrahim na tinawag siyang incoming president. Si Mayor Isko umano ang una sa mga presidential candidate na nakaharap ni Ibrahim na siyang chairman ng Moro Islamic Liberation Front o MILF. Nangako si Moreno sa BARMM na ipatutupad lahat ng nakasaad sa Bangsamoro Organic Law. Samantala, nanindigan naman si Presidential Candidate Senator Manny Pacquiao na siya ang presidente ng PDP laban. Bagamat tumatakbo umano siya sa ilalim ng Progressive Movement for Devolution of Initiative o PROMD Party, sa kanya pa rin umano dadaan ng lahat ng gustong i-endorso ng PDP laban at magiging kabahagi na raw ng PDP laban ang PROMD. Ito ay tugon ng senador sa sinabi ni Mayor Isko na kung wala pang standard bearer ang PDP laban ay siya na lang ang maging presidential candidate ng mga ito. Wala pang official standard bearer ang PDP laban dahil sa dalawang faction ito. Ang isa na kinikilala si Senator Pacquiao bilang president at ang paksyon ni Energy Secretary Alfonso Cusi. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Top 14 most wanted person sa Tarlac, arestado. City Government ng San Fernando, naglaan ng 1 milyong piso para sa Anay Lakad Foundation. 65 kabataan, dayong mabigyan ng edukasyon. Manatili nakatutok at magbabalik ng CLTV. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. So keep it up. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. And I'll be at your side forevermore. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihit. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin, nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our 3rd decade. Corporate Guarantee. We value our commitment.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw, arestado po ang top 14 most wanted person sa Tarlac, habang ibang drug suspect naman na nahuli ng mga otoridad sa magkahiwalay na operasyon sa Pampanga. May detalye na balitang yan si JM De Jesus. Matapos mahuli ang top 1 most wanted person sa Paniki, Tarlac noong February 11, matagumpay ding naaresto ng mga kapulisan ng Tarlac City Police Station ang top 14 most wanted person ng Barangay Aguso nitong linggo ng hapon, February 20, 2022. Sa ulat ng hepe ng Tarlac City Police Station na si Police Lieutenant Colonel Gerald Jake C. Manguera, ang mga kapulisan ay nagsagawa ng isang manhunt operation sa Taniedo Street, Barangay Aguso, Tarlac City, kung saan naaresto ang 39 years old na lalaki na kabilang sa top 14 provincial most wanted person. Inaresto ang akusado sa kasong murder sa ilalim ng criminal case number 12730-2022 at walang nirekomendang piyansa. Ang nasabing sospek ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Tarlac City Police Station. Samantala, aabot sa 3 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang na-recover ng kapulisan kasabay ng pag-aresto sa 5 drug suspects sa magkakahiwalay na anti-illegal drug operation sa Pampanga. Gabi ng February 18 na magsagawa ng bypass operation ng mga tauhan ng Guagua Municipal Police Station sa Barangay San Matias at kanilang nahuli ang 4 na sospek na sina Johaiver Summer alias Justin, 18 taong gulang, Lance Jefferson Alba, 20 taong gulang, Jenner Darimbang, 18 taong gulang at si Roberto Acarden, 56 na taong gulang. Nakuha sa mga ito ang 6 na piraso ng transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na mayroong humigit kumulang 240 grams at tinatayang nagkakahalaga ng 1.6 million pesos. Gayon din sa gabi ng February 19 na aresto sa bypass operation ng San Simon Municipal Police Station at RPD EU3 sa Barangay Santa Monica, San Simon, Pampanga, si Alimar Ali alias Mart, 31 taong gulang na residente ng Barangay Mabiga, Mabalacat City. Nakumpiska mula kay Makarampat ang 5 pirasong heat seal transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may bigat na 250 grams at nagkakahalaga ng 1,394,000 pesos. Naharap ngayon na 5 sospek sa kasong paglabag sa RA 9615, Section 5 at 11, Article 11. Ayon naman kay Police Regional Office 3 Regional Director Police Brigadier General Matthew P. Bakay, patuloy na naninindigan ang buong Central Luzon Police Force upang mapuksa ang paglaganap ng iligal na droga alinsunod sa utos ni PNP Chief Police General Jonardo B. Carlos. JM De Jesus, CLTV News. Sa pagnanasang matulungan ng mga kabataan na makakuha ng edukasyon, nagbigay po ang City Government of San Fernando, Pampanga sa Alay Lakad Foundation Incorporated ng 1 milyong piso upang ipangtusto sa pag-aaral ng mga out-of-school youth beneficiaries. Aabot sa 65 na kabataan ang inaasang makikinabang sa donasyon. Narito ang report. Nagbigay ng 1 milyong piso ang City Government ng Siyudad San Fernando, Pampanga sa Alay Lakad Foundation Incorporated. Ito'y bilang suporta sa programa ng foundation na mabigyan ng edukasyon ang mga out-of-school youth. Pinirmahan ang Memorandum of Agreement ni City of San Fernando Mayor Edwin Santiago at Alay Lakad President Engineer Ruben C. at iba pang key officials sa Heroes Hall nitong February 22, araw ng Martes. Gagamitin ang 1 milyong pisong pondo para sa educational at financial assistance ng 65 bagong scholars mula sa syudad. Kailangan namang mag-community service ng benepisyaryo sa Alay Lakad Foundation at sa City Social Welfare and Development Office upang sila'y magkaroon ng ugnayan sa komunidad, social at economic development. Matapos ang MOA signing, i-release ng City Government ang unang kalahati ng pondo para sa pagsisimula ng first semester na academic year 2022-2023. Ang natitirang kalahati naman ay ibibigay at ilalaan para sa ikalawang semestre. Simula noong 1998, taon nang nagdaraos ng Walk for a Cause ang Alay Lakad Foundation Incorporated upang makalikom ng pondo mula sa public at private sector. Nagbigay ito ng oportunidad sa dangdang scholars na karamihan ay mga out-of-school youth. Jennifer Salenga, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clock. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras.
shear line o tail end ng frontal system ang nakakaapekto po ngayon dito po sa may silangang bahagi ng Southern Luzon, kasama na rin po ang Visayas. Samantala, northeast monsoon o hangin amihan po nakakaapekto sa northern at central Luzon. Kaya naman po ang lalawigan ng Eastern Visayas, Bicol Region, Mimaropa, Caraga, Davao Region, Aklan, Capiz, Quezon at Aurora ay magiging maulap po ang papawiri na may mga kalat-kalat po mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng shear line at ng trough ng LPA. Sa Cagayan Valley naman po ay maulap din ang papawirin, meron din po mga pagulan, dulot naman po ito ng hanging amihan. Ang Ilocos Region at ang CAR ay bahagi hanggang sa Komisyon ay magiging maulap. Meron lamang po silang inaasahan mga isolated light rains, dulot din po ito ng hanging amihan. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, bahagi lang kung minsan ay nagiging maulap din na papawirin, isolated rain showers din thunderstorm ang inaasahan. Ito po ay dulot naman ng shear line at ng localized thunderstorm. So ito lamang po yung ating mga weather system na binabantayan at nagbibigay po ng pagulan sa ibang parte ng ating bansa. So pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede po ninyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din po ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong beso ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po. Thank you.